nagsimula ako mag-alaga way back December ng 2015. So, ang nangyari doon is yung classmate ko, sinumahan ko sa Cartimar para bumili ng dog food. And then sabi niya sa akin na pag sinamahan ko siya, bibilhan daw niya ako ng hamster. So, noong time na yun, parang naging interested ako mag-alaga ng hamster dahil dun sa offer niya. So, nung bumili kami, bawal daw bumili ng isa, kaya pair yung nakuha ko. Then, ang ginawa ko is bumili na ako ng sarili kong cage na sobrang liit na bar cage, and then mga pagkain. And then, pagka-uwi ko, tsaka ko lang ni-research kung anong klaseng hamster yung alaga ko. So, nangyari doon, nalaman ko na Syrian hamster pala sila, so kailangan ko sila paghiwalayan. Then, sumali ako sa mga local groups that time. And then, doon ko natutunan na ito lang yung mga kailangan ng cages dyan, like mga 12 liter na bin cage. Tapos, ito yung papakain natin, ito yung paano tayo mag-alaga. So, naging ganon. So, hanggang sa dumating yung time, nag-try ako na mag-research, nanood ako ng mga videos nila Victoria Rachel, nila Erin Animals. So, doon ko na-realize na meron palang mga suitable na laruan or accessories or gamit na para sa hamsters. Isa na lang example doon, yung pagpaprovide ng malalaking cage. So from 12 liters na bin cage, actually bar cage yun na naging 12 liters na bin cage, nag-upgrade ako to 30 liters. And then hanggang sa tumatagal, mas na-understand ko through observing ng behaviors nila na very active pala talaga sila. Kaya doon pumapasok yung importance ng provide ng malalaking cage. So hanggang sa naging 30 liters, tapos naging 50 liters, then dun sa 58 liters, sinabi ko na magsa-stop na ako mag-upgrade kasi parang feeling ko sobrang laki na to. And then hanggang ngayon, yun nga, nag-upgrade pa rin ako, doon ko lang na-realize na walang masyadong malaki para sa hamster. Kung ma-provide pala natin is para sa hamster, maganda na i-provide natin yung best natin. So during that time, medyo hindi naging acceptable yung ginagawa ko o yung pinapractice ko na pag-hamster keeping. So may mga tao na nagagalit kasi parang hindi naman kailangan ganyan. Pero tinuloy ko pa rin yung pagsunod sa mga international groups kung paano sila mag-alaga. Then eventually, marami din mga tao na nakakita doon sa ginagawa ko and then na-inspire sila na gayahin din yung way ng pag-keep ko. Lahat kasi ng mga ginagawa ko may basis siya. Hindi lang siya feeling ko okay to, hindi. Binibase ko talaga lahat ng mga nire-research ko, ginagawa ko dun sa mga research na pinoprovide ng mga scientists or yung mga na-found out nila sa mga behavior ng mga hamsters. Then through time, yun nga, nag-improve yung pag-aalaga ko hanggang sa naging ganyan ko siya. Isa sa mga hobby ko, mahilig akong maglaro ng mga video games and mga mobile games. Mga nilalaro sa mobile games are Pokemon Go, Call of Duty, Ragnarok, so yung mga RPG. And then naglalaro din ako ng Mobile Legends. And then pag sa PC naman, mahilig din ako maglaro ng CSGO, League of Legends, mga ganun. And isa din pala sa mga hobby ko is gumawa ng mga DIY. Kumbaga, nung college student kasi ako, ang naging course ko is BS Industrial Design. So ang Industrial Design, nagpo-focus sila sa pag-answer ng mga problems and naghahanap sila ng solutions through paggawa or pag-design ng mga products. So yung mga naging interested ako, yun nga, yung paggawa ng mga bin cages. So nakita ko, minaster ko yung way na paggawa ng mga bin cages para mas maging suitable siya sa mga hamsters and maging safe siya para sa mga hamsters. Then through time, nagkakaroon lang ako ng mga panibagong designs, mga panibagong upgrades na binabahagi ko rin sa mga ibang tao na gusto din mag-upgrade ng mga bin cages nila. So through time, yun nga, na-inspire sila sa mga ginagawa ko hanggang sa ginagaya nila. Wala namang problema sa akin yun na gayahin yung mga designs kasi for me, as long as na-provide yung needs ng mga hamsters, okay na yun for me. Kasi ang gusto ko din naman talaga is magkaroon din ng magandang buhay yung mga hamsters sa ibang tao. And most of the time, nagiging open ako sa mga suggestions. Pag may humihingi ng tulong kung paano gumawa ng mga bin cages, very open naman ako sa pagbigay ng mga information. So gano'n, ang everyday routine ko lang is from 8 to 6 o'clock nasa work ako. Then uuwi ako dito, yun na, magsisimula na. For example, kung may mga orders man ako ng mga bin cages, gagawin ko. If not naman, may time ako para maglaro and may time ako para mag-chill kasama yung mga hamsters ko. So ngayon, papakita ko sa inyo yung buong bahay ko and kung paano yung daily routine ko para may idea kayo kung paano ako mag-alaga ng ganito karaming hamsters. Okay?
Hello guys! So, isi-share ko lang sa inyo yung munting bahay ko. Hindi naman siya gano'n kalakihan, pero enough na siya for me. So, ano lang siya, isa lang siyang studio type na room na enough lang para sa higaan ko yun sa mga basic needs na kailangan ko. So, papakita ko sa inyo yung mga bean cages ko. So, ito yung mga cages na ito yung mga hamsters na inaalagaan ko. So, ganyan siya. So, basic setup lang. So, ganyan yung setup niya. So, makikita nyo, gising na rin yung iba. So, ito tulad nito, si Mashi, medyo hyper siya. So, daily routine ko lang is, pinaka-importante is kailangan ko laging i-check kung buhay sila. So, lagi ko silang tinutoktok or ginigising, tinatap kung gumagalaw sila. Kasi, yun yung pinaka-isa sa importanteng bagay na kailangan ko ma-assure na buhay pa sila. And then, lagi ko i-check yung mga water bottles nila, tulad nito. Tsaka ito sa loob sa water bottles. So, nakatira dito si Entei. Isa siyang CDH, Cap Dwarf Hamster. Then si Bo, nakadire, isa siyang Syrian Hamster na na-adopt natin. Tapos ito si Mashi, ayan, medyo hyper ni Mashi. Kasi yung laruan niya, nilagyan ko ng traits para hindi naman siya mag-board. Then yung robo natin na nandito, si Piki. Then nandito yung robo natin na pangalan si Robo kasi wala akong maisip na name. And then nandyan yung cage ni Tora, kung makikita nyo yun, nasa second floor. Isa siyang winter white. And then, yan yung previous cage ni Mochi. Si Mochi, namatay lang siya kanina. So, hindi ko din in-expect. Pinicturean ko siya nung medyo bandang tanghali. Akala ko tulog lang. Pero nung chinek ko siya ulit kanina, nasa same position pa rin siya. So, parang doon ko na na-realize na wala na pala siya. Si Mochi, umabot siya ng 1 year and 7 months old sa akin. So, isa din siya sa mga in-adopt ko before. Pina-adopt siya sa akin ng isang friend ko. Kasi hindi na niya maalagaan. Kaya ako yung nag-take in sa kanya. So yan, i-check ko lagi yung water bottle dito. Yan, so check natin kung may tubig. Kailangan mo make sure natin na may laging tubig sila para hydrated sila. And then meron tayo ditong cabinet. Pwede natin, nandiyan yung pagkain, mga treats, lab blocks, vitamins, dextrose powder. So lahat ng essential hamster needs, nilalagay ko dito. Para isang kuwaan na lang. Then sa baba, dito actually nakalagay yung mga toys ng mga for adoption. So nakastock lang yan dyan. Sa mga cabinets natin, usually ito mga supplies lang to na mga hides na for sale, ganyan. Then wala ako actually lutuan, wala akong ref or what kasi ang daily routine ko is bumibili ako lagi ng food sa labas. Then dito ako kinakain. Pero ngayon nag-start na ako magluto ng mga canned goods kasi medyo umay na ako sa noodles. Eh gusto ko naman ng totoong pagkain tsaka kanin. So dito naman ito na, ito sa maliit lang kapansin niyo, di ba? Tapos ito naman yung ating mga adoption beans. So, ayan, mga supplies natin dyan na for sale. So, pag kailangan nyo ng mga supply needs, message nyo yung Little Ham Supplies. So, yan yun. Ito yung mga for adoption natin. So, mapapansin natin naka-stock siya. Then, ginawa ko siyang acrylic front lahat. So, hopefully, yung apat sa ilalim, ma-acrylic front ko na rin kasi mahirap siyang kunin. So, dapat sa harap siya binubuksan para mabilis natin ma-access yung mga for adoption. Then, ang mga for adoption natin is 4. 3 Syrian, tsaka isang Roborovsky hamster. Then, meron tayong bakante na 6 cages. Para if ever na may gusto magpa-adopt, pwede tayo mag-adopt. Sa situation natin ngayon, hindi tayo makapagpa-adopt kasi may lockdown. So, hindi din makapunta dito and hindi makapagpa-adopt yung mga gusto mag-adopt. So, yun yung door natin. Door. Then, dito ako ito yung workstation ko. So, dito ako gumagawa ng mga bean cages, ng mga DIY ko. So, dito siya. So, ating mat, table, and then nandito yung ating mga tools. So, yung mga drill, cutter, stapler, acrylic cutter, then yung mga ibang materials natin nandito. Tapos meron din ako mga ibang supplies, mga beddings pa dito sa taas. Then, yung iba, beddings yun for adoption. So, every isang block, yun yung nagagamit ko sa isang cage para for adoption. And then makikita natin dito, ito yung mga tambak ko ng mga bean cages and then monitor, CPU ko. So ganyan lang siya. So maganda siya na double bed na double decker siya kasi mas nakaka-save ako ng space. At least kahit paano na maximize ko yung space dito sa taas. So very useful itong higaan na to. Then yan, basic lang na higaan, tripod, ganyan. Tapos dito ako nag-edit ng ating mga videos. Dito din ako naglalaro. So, pansin niya, dalawa yung monitor kasi graphic designer ako. So, gusto ko dalawa lagi yung monitor para nag-e-edit ako habang nanonood or nag-e-edit ako habang nag-Facebook, di ba? Kaya yun. So, yan. So, kung makikita natin,
Sobrang liit lang. Actually, maiikot lang natin yung bahay ko, ay yung kwarto ko. Na ganyan. Diba? Okay. Tapos pala, meron din tayo dun sa taas na mga tawag ko dyan is hospital bin in case na may kailangan na i-isolate sila dahil may sakit sila or dadalhin ko sila sa vet, may pinaglalagyan ako. So, importante din dapat na mag-ready tayo ng mga carrier or mga maliit na cage in case na may mangyari sa kanila. Then, ito naman yung CR ko. Ayan. So, sana nag-enjoy kayo dito sa video natin. Hindi siya masyado educational, pero mas gusto ko lang pakita sa inyo yung everyday routine na ginagawa ko. So, yung mga hamsters ko, ideally, dapat gising sila at this time. Kasi nagigising sila ng 1 o'clock to 2 a.m. 1 a.m. to 2 a.m. Then magdamag na yan gising. Pero feeling ko dahil may ilaw, hindi sila ganun ka-active. Pero pag pinapatay yung ilaw, tsaka lang sila nag-wheel. So ganun yung routine nila. And yung ilaw ko dito, more on for viewing lang siya. So nag-spot clean kasi ako kanina para ma-make sure na malinis sila. And dininis ko din yung mga wheel, yung mga bagay na kailangan ko linisin. Ayun. So sana nag-enjoy kayo guys. Don't forget to check me on Facebook if may mga questions kayo. And please like my Facebook page, The Hamster Guy. And please subscribe dito sa ating channel for more videos to come. Again, maraming salamat po. Ingat!